Hi mga kasimple, welcome to my channel. For today's vlog, ito po, magluluto tayo ng adobong manok sa kalamansi. So ito po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, toyo, kalamansi juice, pamintang durog, vetchin, bay leaf, brown sugar, tubig, at syempre po ang ating chicken or manok. So ito po, start na po tayong magluto. Ito po, at maglagay na tayo ng mantika. Ayan. At isunod na rin po natin ang bawang. Ayan po. Maraming bawang po ang kailangan ha. Ayan, haluin lang po. At kapag golden brown na po ang ating bawang, ilagay na rin po natin ang ating boiled chicken. So yung manok po namin is pinakulan na po namin. Yung unang kulo po, tinapon po namin. At para malis na rin po yung oil. Kasi para healthy po ang ating chicken adobo. Ayan. Iwas na rin po kasi kami sa mga mamantikang pagkain. So, kaya po ganun ginagawa namin. Ayan. Haluin lang po natin. At yung ikalawang pinagkulan po, yun po yung ginagamit po naming pang sabaw. Next po na ilagay natin is yung toyo o soy sauce. Kalahati po muna. Ayan. Bay leaf. Ayan. At pamintang durog. Ayan. Ilagay na po natin. Haluin po natin hanggang sa para manuot yung lasa po ng ating sauce sa ating chicken. So next po, maglagay po tayo ng tubig. Ayan. At ilagay na rin po natin ang kalamansi. Ayan, kalahati po muna para po matansya po natin yung asim at alat. Ayan. Takpan po natin. Lala! Ayan. Umusok-usok pa. So ayan po. Kitang-kita. Kulong-kulo. Nabubulol pa ako. So ito po, ilagay na po rin ilagay na po natin ang natitirang soy sauce o toyo at calamansi juice. So ayan. At pati rin po ang ating brown sugar. Ayan. Yes, may pumupukpok sa ibayong lugar. Ayan. So, haluin lang po natin ang ating chicken adobo. Yes, pasensya na po. May pumupukpok po. ay. Takpan po natin. At medyo kulang po yung nailagay naming toyo. So ito po, nagdagdag po kami. So tansya lang po kasi mahirap naman po na maging maalat o sumobra sa alat ang ating chicken adobo. So ayan po. Haluin lang. Ayan. Look at that. So ayan lang po natin na kumukulo-kulo o mag-simmer ang ating chicken adobo. So ito na po, luto na ang ating chicken adobo sa kalamansi. Ayan, kung mapapansin po ninyo 'di ba,
nabawas yung kanyang sauce. Ayan. Sigurado po tayo na nanuot po yung lasa ng ating sauce sa ating chicken. So, ito po. At mag-plating na po tayo. Ito na po, mga kasimple, ang ating finished product. Ayan. Adobong manok sa kalamansi. Ayan. Ang sarap po nito, mga kasimple. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Marami pong salamat!